Ang ating susunod na tatalakayin ay ang Module 4 ng Grade 2. Ang ating tatalakayin ay ang wastong salitang bilang para sa 17th, 17th, 18th, at saka 18th sa Filipino. Bakit wala sa choices? Ikalabinpito ay mali. Ikalabinpito ay mali. Ang 17th, ikalabimpito. Ang 17th, ikalabimpito. Ikalabinwalo ay mali. Ang 18th, ikalabingwalo. Ang 18th, ikalabingwalo. Ang 17, 17. Ang 17, ikalabingpito. Ang 18, 18. Ang 18, ikalabingwalo. Ang 17, labimpito. Ang 17, ikalabimpito. Ang 18, labingwalo. Ang 18, ikalabingwalo. Salitang bilang. Labingpito. Labingpito. Ang tamang salsa ay labimpito. Labingwalo. Labingwalo. Ang tamang salsa ay labingwalo. Sa ating minamahal na mga magulang, guro, mga kabataan, at kung sino paman, intindihin na lang natin ang mga taong nagsikap upang makagawa ng module. Huwag na nating i-bash ang mga ito pagkos tulungan natin sila upang maitama ang mga pagkakamali. Pero kailangan ibalik natin sa mga kabataan ang mga itinamang pagkakamali.